kaibigan, mga kasimplihan. God bless everyone this morning. It is too early. It's 4:30 in the morning. A few moments later. So, ayan mga kasimple. So, dahil nandito na rin naman tayo sa classroom, syempre magtatrabaho, maglilinis, and then mag-organize ng mga bagay-bagay habang hinihintay ko yung mga parent na nakaschedule na darating ngayon. So, normally, syempre, magtatrabaho kasi we are now at work. So, while, syempre, it's my privilege again to share to you another video of this. Alam nyo naman, mga, mga kasimple, itong buhay ko classroom lang ako at saka bahay. Yan, classroom bahay lang, classroom bahay. So ngayon, it's another wonderful day. So, it's another beautiful day. So, welcome back to my YouTube channel. And sa atin lahat, God bless us all. Sana lagi nyo subaybayan yung mga at panoorin yung mga video ko kasi nakakataba ng puso. Alam nyo ba yon? Tapos, at saka, mas na-encourage ako lalo kasi alam ko na mayroong mga katulad nyo na sumusuporta sa akin. So, pagandahin natin yung araw. Gawin natin makabuluhan. Gawin natin kung ano yung nararapat. So, let's start the day. It's a beautiful day. Flex ko lang mga kasimple, yung mga natapos ko. O, diba? Nakakaalis ng pagod nakakatanggal ng pagod. Pag alam mo sa bawat araw may na-achieve ka. O, ayan organized na sila, diba? Tapos, malinis na. Yan. Next week, lampaso. Yan. Lalampasuhin ko yan. Yung kabuuan yan. Para tanggal alikabok. Mabilis mag-alikabok Kasi, yung hangin. Yan. Hindi naman pwedeng lagi nakaklose yung mga bintana. Kasi dapat, labas-pasok yung hangin sa classroom. Yan. Para presko. O, diba? O, guys. Diba, ang sarap sa pakiramdam pag may natatapos? Time is really worth it. Para babagsak na yung ulan, guys, Medyo magre-ready na ako kasi wala naman akong dalang payong. Baka mabasa ako sa ulan. Ay, tara na sa loob, guys. Ready na tayo. Meanwhile. Me time with Daphne. Daphne, pasyan tayo, dede. Pasyan tayo, dede. A few moments later. Hello mga kasimple. Working from home naman tayo ngayon. So, I'm just working with the cards and you might ask why am I using this calculator? Well, triple checking lang yan. I already did it sa Excel. Tatapusin ko lang ito. Yung schedule ko ngayon is work from home. And then next week will be on-site sa school naman. Tatapusin ko lang to ulit-ulit na.
pasensya na nga pala kayo sa sa maingay na background ko. Yung mga aso namin. Well, si Daphne, umiiyak lang yan. Umiiyak na yan kasi humihingi na siya ng food. So, I must stop now kasi para ma-ready ko na yung squash, yung kalabasa na ihahalo ko doon sa dog food ni Daphne. So, I have to stop for a while and then I will just, The next day. morning. Masasabi kong hindi good morning ang araw na to. Pasensya na kayo guys. Kasi, may sakit si Daphne. Ito siya guys. Pinasok ko siya. Tinatry ko na pakainin siya ng raw eggs. Kaya lang, kahit yung egg ayaw niya kainin, nagsusuka pa rin. Ano nangyari sa'yo? Ayun guys. Nagsusuka siya. Pagka-uwi mo mamaya Carl, matulog ka na lang ulit. Excuse me po. Alam niyo guys, normal naman talaga sa pakiramdam yung kapag may sakit yung mga alaga natin, iniiyakan natin, di ba? So, yung importante doon, naidadala natin sila kaagad sa vet. Kasi yung vet yung mas nakakaalam kung ano yung talaga yung problema sa health ng alaga natin. Sabi nga, prevention is better than cure. Ayoko na maulit-ulit yung nangyari na namatayan ako ng aso. Lasubo, Daphne yun. Daphne, lasubo na lang to. Last na lang bebe. Lasubo. Yay, lasubo. Sarap-sarap po. Pinakalas na subo. Last na bebe. Yay! Wait naman. Pahinga ka. Tulog ka muna. Inom ka muna. Inom. Sige, tulog ka muna. Tulog mo muna yan. Ayan guys, umuulan-ulan, no? Kaya medyo irritable din si Daphne kasi ayaw niya ng kulog. Ayan, takot sa kulog. Sulitin lang ng konti. Tulog. Okay, so aakit na ako niyan guys para sa trabaho. Baon ako energy. Kanina guys, hindi maganda yung actually late na ako nakatulog kagabi. Almost na. Actually, hindi na gabi, magmamadaling araw na ako nakatulog eh. Pero nakasanayan ko na yung early in the morning. Gigising talaga ako para mapapupo si Daphne. Kasi hindi siya nagpupupo dito sa loob. Hindi siya umiihi sa loob. So, hihintayin muna niya na ilabas siya, din siya magpupo. Yun nga. So, nabigla ako kanina. That's why nabanggit ko sa inyo kanina na hindi maganda yung umaga. Kasi paano ba naman gaganda yung umaga kapag alam mo may sakit na member sa pamilya, di ba? Ay, gaya na sabi ko, yung mga pet natin, member sila ng family natin. So, hindi maganda sa pakiramdam na meron may sakit. Yan. Merienda muna tayo, guys. Actually, is merienda time. Yan. So, hindi ako makakampante na ganito kung hindi ko narinig mismo sa vet na normal naman daw yung CBC niya. Okay naman daw.
Yun nga lang, yung tinitrace, ano yung dahilan, no? Ba't namaga yung mata niya? Paki-comment guys below please kapag kung if ever na may idea kayo about kung nagkaroon ba ng ganung experience yung dog ninyo. You can share it to me guys. You can um, share your experience sa comment sa ibaba. Malaking bagay yan na may share nyo sa akin at sa mga viewer din na may mga aso na naka-experience ng ganyan. Actually, parang tao sila, no? Akala mo kung may tao, kung may nakain lang na something is mag-allergy or mamamaga or yung iba naman allergy sa iba't ibang bagay. So, yung dog, hindi ko alam kasi wala naman siyang malinis yung ano niya. Sa taas actually siya natutulog eh. Kasi 'di ba, maingay yung mga GSD, 'di ba? Yan, parang libangan nila yung pagtahol. So, para wala mapahinis yung kapitbahay, ini-active ko yan, malapit doon sa higaan ko, malapit sa kwarto. So, yun, effective naman guys, hindi siya nag-iingay. Kasi alam niya siguro, safe siya, malapit siya sa atin. Yun. So, yung problema ko sa pag-iingay, solve na yun guys. Na, dati kasi tinapagod namin yan siya before matulog. Nagta-treadmill siya, naglalaro silang dalawa ni Sophie, effect pa rin. So sabi ko, paano kaya kung i-accept na lang natin siya para at least pag nakikita natin niya tayo is kalmado siya, knowing na natutulog siya na near us. Yun. Effective naman guys. So far, hindi na siya nag-ingay mula nung ini-accept namin siya tuwing gabi. Why? Mga ka-case for watching my video and God bless everyone.